Dahil sa sobrang busy pa sa mga booking ko ngayon, naisip na lang ng may-ari nito na ibili na lang niya muna ang kanyang sasakyan. It's because parang kinabahan na raw siya na may pag-alinlangan. Kaya unti-unti ko na lang itong ginalaw kahit minsan wala pa ko'y pamahaw. What? Atensyon sa mga Chevrolet Aveo owners dyan, makinig kayong tanan sa storytelling kung minsan walay padulngan. At ngayon, ako anang sugdan. Once again, ito pala ay isang Chevrolet Aveo manual transmission. Ang concern ng may-ari nito, haskang bayutag yun kuno sa makina. Kaya murasad kog na intriga, kay uso na baya ni karong panahona. Yes! Kaya tinanong ko siya agad kung na-caught in the act ba niya nga nagsuot ng panty at bra. Naglingo-lingo naman siya, ibig sabihin wala siyang maipakita na ebidensya. Let's go back to our topic, baka ang ibang viewers natin ngayon ay nanungo na. At para fair po sa ating lahat, paandarin lang muna natin ang makina. Okay, engine start. Okay, start. Ayun. So ayan po mga kalbularyo, kita naman natin na sobrang vibration ang andar ng makina ngayon. Ayan o. Kung hindi ako nagkakamali ay gitakiga na po ang makina rito. Try natin i-rev. Sobrang vibration po at wala pong hatak ang makina. I-rev natin ulit. So titingnan natin sa panel board kung mayroon bang check engine light. Lebron James, naka-check engine light diha? Wala man. Okay naman mo gani ito yung indicator light. So limpyo ra gid ang panel board diha, wa musiga. Limpyo na jud. Okay. So ayan po mga kalbularyo, hindi na lang tayo gumamit sa ating X-ray machine kasi wala namang check engine light na lumalabas. Yes! Ang gagawin lang natin dito ay mag-proceed po tayo sa ating tagna-tagna. What? Kung atong Tagalogon, hula-hula. Mag-proceed po tayo ng open flame spark test. Tingnan natin kung gaano kalakas yung kuryente na lumalabas mismo sa spark plug. All I have to do, gibunlot kog tagsa-tagsa ang kwako ng spark plug nito at sabay tuyok-tuyok ng makadaghan para magkaalaman mamaya kung tatama ba talaga ang aking tagna-tagna. At pag sakaling di uubra ang aking patsamba diring dapita, automatic, i-apply dayon nato ang tinatawag nilang nobody's perfect. Wow! So ayan po mga kalbularyo, kita naman natin na sobrang bago pa yung lahat na spark plug. So ngayon, mag-perform po tayo ng open flame spark test para may tingnan natin kung gaano kalakas yung kuryente na lumalabas mismo sa spark plug. I-try natin i-engine crank at titingnan na lang natin dito sa dulo ng spark plug kung gaano kalakas yung kuryente. Alam naman natin lahat mga kalbularyo, pag lumalabas yung mga puwa-puwa dyan, patay tayo dyan. What? So ngayon, titingnan lang natin. Ang gusto po nating ipalabas dito, yung mga puti-puti at blue-blue. Titingnan lang natin kung ano ang resulta nito. Okay, engine crank. Para. Kita nyo kanina mga kalbularyo na ito lang po ang isa ang malakas na spark. So yung tatlo ay mahina na. So ngayon, mag-proceed na tayo sa ating hula-hula. Gumamit po tayo ng ating butikaw-butikaw ngayon at titingnan na lang natin kung uubra ba ating patsamba diring dapita. Anong sakit iyang tambalan, bisan pa maintanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usap mamenteryo. Dunay babaeng masakiton, itambalan niyag orasyon. Ang albularyo mapahiyumon, mihapuhap sa sakit sa poson. Ang babay sabdi ay alisto, nanagang ugdayong panapo. Ito talaga, coil. So kita natin ngayon sa ating tutho na mayroong problema ang ignition coil. So ngayon, papalitan natin ang bagong ignition coil kasi wala namang ibang itudlo-tudlo ang ating tutho diring dapita. Ito lang po talaga. Yan. Ayan o. So kita nyo naman na mayroong pangalan. So ang luma nila So wala talagang pangalan nakasulat po dito. Ibig sabihin, iwan ko kung sinong nag-manufacture nito. At ngayon, bubunutin natin to ang bago nilang binili. Papalitan natin ito.
Gipanglangkat ko na naman ang kwako ng ignition coil nito. Before we proceed to the next video, let me inform this to you. Ikalawa na pala itong ignition coil na binili ng may-ari. What? Kaya wala akong ibang nagawa kasi ito lang po talaga ang gitudlo-tudlo sa aking matinding hula-hula. Wow! Kaya napugos gyud ko sa pag-ilis diring dapita na may halong pagduha-duha kung dili baka ko maulawan sa resulta. Katatapos lang po nating nagkabit ng ignition coil at ito po ang luma. Iyan. So ito lang po ang ginagamit natin. Hindi ako nag-promote nito, pero ito lang po ang mabisang pang-alkontra ng mga hilanat at takig-takig dyan. So ngayon, pandarin natin ang makina at observe po tayo kasi dati ay sobrang vibration talaga yung makina at nang i-rev na natin ay pumapalya ang makina at mag-shaking-shaking, parang nag-dancing-dancing. So ngayon, pandarin natin ang makina at observe po tayo. Okay, engine start. So ayan po mga kalbularyo, nawala na yung vibration. At ngayon, titingnan na lang natin kung hindi ba magsishake during engine rev natin. I-try natin i-rev ang makina, oh. Ayan, oh. Ayun. Ayan, so kahit konti, hindi na mag-vibrate yung makina. I-try natin ulit para walang daya. Wow! Ayun. So kita nyo ngayon mga kalbularyo na nawala na yung mga panuhot rito. What? At ito lang po ang ating pinalitan. Alright. So once again, maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory. Thank you so much. Babo.